mga moms, good morning! Andito na tayo sa Cambugahay Falls. Saan naging sikat talaga itong lugar na to dahil kay Arthur. So good luck sa pagganon-ganon later. Kaya ko yung Sino kayo magpe-feeling mo? Pero yung pili ko kaya pa. Magkano? 1,021 kami lang. Naka mo ba? Ha? Hindi sinama lang. Kasi maglaro. So, first time namin dito ngayon kasi ewan ko sa inyo. Ako first time ko pa. And si Niels. Murag Ferris. Ferris wheel. Grabe si Madam. Video ako din. Akit, baba na tayo so habang wala pa sila. Eto na. Mataas siya. Pababa na tayo. Pwede na kaming bilangin, no? Kami ticket na daw. Puntahan nyo na agad. Sige na. Puntahan nyo na para mamaya bababa na kami. Sige na ate. Puntahan mo na. Sige na ate. Iwan mo na dito yung entrance. Kami na bahala. Pwede mag-hire ng taga-picture, taga-video. Magkano daw? Ito po ba ipapakita? We are 21. Tara na. Sige, una na. Hala. Grabe. Dito na yung peri-peri walk. No, grabe ang taas. Taas. Tinago. Dati kasi, punta namin dito is iba yung kasama namin. Okay yung pababa eh. Ang inaalala ko mamaya yung pataas. Good luck. Wow! Ang ganda. Wow. Ayun, oh, wow. Ganda. Ang ganda ng falls. Pero hindi ako marunong lumangoy kasi. May life jacket naman eh, no? Wow. The Cambugahay Falls. Ang ganda. Wow. Wow.
Saan? Ah, doon. Ganda. Ay! Wow, hindi wanag ng tubig yun. Agoy. Wow. I love it. Alam mo yung tubig. Maganda yung mga tatawiran mo naman. Nakaayos. Ganda. Ganda, no? Oo, ganda. Mas maganda ka. Mas maganda ka. Mas maganda Nauna ka. na ako, nauna. Nakawalo kang lalaki kagabi. Hindi mo ako binigyan. Sabi mo, bibigyan mo ako. Hi, babe. Ayun na yung iba namin mga kasama. Ah, yung kang art, doon pa daw. Grabe. Kailangan pag pupunta ka rito sa Kambugahay, yung mismong hinawakan ni Ann Curtis, ang puntahan mo. Kung saan siya nag-drop. Nag-fairy walk. Agoy. Ah, medyo nakakahingal siya ha. In fairness sa walking. Ah. Nagmamantika na ako mga moms. Hey, kuya, 1, 2, 3, dagan! Ana! Isa rin kakamot. Ah, gabakbak lugar namin niya, iya. Oh, nain natin ang mukhang ferry! Ito nito. Ay, pinahiram niya sa akin ni Milmar. Para mag-ferry daw ako. Ferry na to sa iyo? Gwen, una, Gwen. Nay, may street nga kamot karon. Oy, una na rin, paspasin ninyo ba? Oh, asing una, asing. 50 pesos. Oo, niya rin na bayad. Agpas na kara, go! Ansing una, ansing. Ah, isang beses lang. 50 pesos tatlong beses. Kung gusto pa ulit mag-ferry, ganyan, pila lang ulit. Wala nang bayad, oh. Yan. Go, Adseng! Ikaw na. Anong tulo? Hindi kayo pwede sabay-sabay tatlo dyan. Ito, tubig dito. Malamig dito. Ma'am. Oh. Hindi madalas, Anseng. Di ka gadire, madulong dito dagan. Oh, sige, ilang kamot pa ba? Gusto mo pero. Bakang sunod ha, go, ansing, ansing. Anseng. Go! 1, 2, 3. Dagan una, dagan.
Parang harap ka sa kamera. Okay, 1, 2, 3, go! Ah! Oh, Tarzan man. Alisin mo yung ano mo, Tap. Sayang yung two-piece. Sayang. Ay! Isa pa. Ito pa, kuya. Oh, tatlong beses siya, di ba? Change outfit. Ikaw, kuya. Ikaw na. Tatlong beses, di ba? Oh. 1, 2, 3. Ay! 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 Go Tarzan! Last one. Next, ayang. Isa. Ay! Kamot. Madulas. Uyong, pinakapalit una. Dali ayun. Kung nani, marunong na nga disgrasya diri, klaro. Dapat dakuan pagkuan daya guma. Oo, kaya parang depensa sa online mo. Tabak dito. Kanan ay bato May bato nga eh. Okay, sunod. Pasok. Aba na inday. Go ayang! Uyong. Si uyong. Kagari. Mana man to. Ay ay pagbuhi uyong ma. Goyang. Di atas gayang uyong, atras. Daga. Guys, for the record, makapangit siya. Reminder, makapangit siya guys. Damay duman Ay, mundang mintas di mahulog. Tabi apo, binuog po, mas malagkot ang baba niyo. Ferry na yan? Go, Ima! Ayaw, Last one. ayaw ng pagnaog, kaya diyan kita bubunal o. Yung delikado mo siya. Last one. Kaya nga, baka pag bumitaw ba? Ala. Nagubad pa nga. Hala, naghubad na si Oyong. Yung, mas maganda yung mukha mo, pantihan mo yung. Ala, tawas naman na. Yawal, Undertaker. Leg, nakang. Ako sa. Sige, next. Ayun na yung Perry. Hala, yun na. Ang ambakera. Ha? Kain mo nga Perry, bunguton. Hindi man kaya isa, oy. Pag mabigat ka, hindi mo talaga, pag di ka physically, Ayan pala eh. Ayan na talaga yung pinaka-Perry sa lahat. Ayan. Yun sa dinidi ay. Pwede man. Yun na, sunditin. Oo. Uy, buwa, magamot-kamot. Bubog. Oh, in fairness. Ay, okay man natuan. Dapat nagwelo pa ka. Mar, baliktad ka. Kaya mong kaliwa man imong kuha. Dili ka dapat padagan. Ayaw, kaya gusto mga puto. Go, Mar. Another. Velo, 1, 2, 3, go! Ah! Split! Pili ka makabanas. Agar. Pangitan nga Perry, oy. Kasi na Perry na yung kanto. Iyana lang kuya, iyana lang sa. Guys, ito, nagpikiribol na lang pa. Yan. Go! Kalumat sa uwing. Ah!
Oh, wow. Wala, perfect! Kain na mo ka. Perfect na utak ko. Teri na yung paa niya, pero mukha examted na doon. Abi ako, di ba? Ano sa baba? Makakuan, makaisa na. Ayan. Sige, ready! Ay, si Ilan kasi hindi mo. Wow! Hala. Ala, ang itlog ng fairy, nakikita. Murag dilim pere ba? Murag tikling man nila pa. Isa lang kamot. Parang tutubing karayom eh. Isa daw kakamot. Ay, nabaliktad. Mali. Mali ang tuyok ni Kuya. Mali. Next, mali ang tuyok. Lalas na. Ito na tamuan na. Oh, last nga kamot na. Ah, sayang. Tagabunan limot tayo. Kani, sada kay murag langgam peri. Hindi ko pwede ka ang kamot. Baka hindi ko rin kaya. Oh, dapat makasira sa view. Oy, dapat imong i-kuan mo tiil sa tubig. Ilakaw-lakaw. Otro ka nagtuyok siya. Para magkuha, magutong anaw ka na mo. Yaha man eh. Wala man. Wala lagi oy. Ituyok sa gamay. Perfect na unta to ka Elan, no? Sa pangalawang tuyok, bitaw ka matuyok na pud ang iyang PC. So, hindi na sa kuha dapat buhinan sa otro. Ayan, perfect na. Ang naong na lang yung kulang. Ala! Yawa na yun si Curtis. Ala, bagay mo. Bagay mo. Bagay mo. Ah. Okay. Pwede mo kayo. Marag napulo, bili ka take amo iya. Oy, pakapin niya, pang lima. Bili telo na ang gamitin. Asa yung sipon mo, Marian? Sipon mo, Marian. Na, may lalabas yung collagen. Buta man nga. Uy, baka lumabas yung persa. Oy, baka mapalo yung tutoy mo, Marian. Ayaw din pagkahulog, ha? Ya, lagay mo sa harap ya. Ay, parang iba yung hawak mo. Ya, harap ka dito ya. Dia, dito ka katabakan niya. Allah! Ayun, ayan, nakaisa si kuya. Ayan, nakaisa si kuya. Ya, gitkan kaya. Nakaisa si kuya, nakaisa. Gitkan kaya. Isa na lang. Last. Marian, ayaw, ipagkahulog ka. Go bakang. Ready na ang hot air balloon. Hala. Ay! Para mag-marathon. Another. Lasan. Isa na lang. Sige, pasok. Sunod. Sunod. Sige, sunod. Kinakabahan ako kasi hindi ka... Kaya ko ba yung kuya? Kaya. Ha? Kaya ng dalawang kamay mo. Kasi parang kinakabahan ako. May kaba. Dapat yung meron pang ano ba? Yung may hawak pa ba kuya? Yung bigat ko kasi.
Yun nga, hindi mo nga masasabi eh. Nagkakakabahan na. Smile, smile. Hindi, kalma mo lang siya. Yung pinagipaghandaan dito sa kuan. Ako ba isa lang? Matry lang, kaya nga. Di mo ba na-try na nandito? Ana, magawid ka J-Ford ba? Ang imong ihawid bitaw kaning bandang sa wrist bitaw. Ano? Ran! Smile! Smile! Rakista! Ako kuya be. Video nga si Gwen. Guys! Ay, Gwen, Gwen! Taas sa kinuya. Gwen! Mataas! dapat last na yan sa'yo kasi parang hindi na kami abot. Gab, dili ko maputol ko na iya. Iyo, balik ko niya sa kamot niya ha. Agoy, agoy! Agoy! Paniuy! Mag... Ayun. Yeah, mabagal ang ayaw niya. Ay, sa'yo! Belo ka kasi. Dili, lakad lang dito. Kaya tulog lang kang ni Kuya. Lakad lang, lakad. Kaya tulog. That's one, that's one. Ah. Alatsada na pala. Nice tayo. Nice tayo. Sakit sa braso. Hala, ano? Pwede di makakamot no. Lakad lang continue kay tulog lang ni Kuya. Lakad lang, lakad. Oh! Yes, right. Sa likod ka. Bakang, sagit yun. Dalawang lakad ni mo nito, ma'am. Kaya na luto. Yes, baliktad na yun. Yes, tunti. Atubang, atubang. Yeah, go. Oo, sana ito umulog. One, two, ready? Oh, Paloma, go! Hala, oh!
babae! Basa ang kamot. Goma mo na, di mo na magiging. Ang may sama dito ko ha. Umpisa pa lang, bagsak na agad. Pwede maglagay ka ng anak. Kaya! Pawisin kasi. Pasmado. Kami kung trip. Brain damage. Yeah. Ah! Isa pa. Ready? So mas mabigat ka sa akin. Ha? Si Arjun lang, wala pa! Sakit ka din umurag mag-lock. Bigat. Gusto ko mag-ano kasi di talaga kaya ng isang kamay niya. At least ano, Hello? Ah! Ikaw sumalo. Yeah! Oh. Alam, mayo kaya ka no. Oh, wow! Pakya! Si Kuya parang yung ano. Mananasa kayo. Hindi siya mag-ano oh. Mag-ano kita. Ala! Ako gapo kasi kano animal. Eh next. Si Ivy na. Hoy kayo.